Hey, magandang araw po sa inyo lahat mga boss. Ayan, Barangay Labnoy, San Jacinto, Pangasinan project. So project natin dito, ceiling, wall paint sa interior tsaka exterior, tapos modular cabinet, closet, TV console. So yan po yung mga gagawin natin dito mga boss. So ngayon, ito po yung part 1 ng video natin. So yung papakita ko po muna ngayon dito, yung 3D animation niya. So makikita nyo dyan sa screen. So ayan. So, ayan po yung magiging design niya dito sa salas, sa may TV console natin. So, ayan, makikita niyo yan sa screen. So, ganyan po yung mangyayari yan pag natapos. Tapos, dito naman sa may kitchen. So, makikita niyo rin yung design dyan sa modular kitchen cabinet. So, tapos yung ceiling nito, aluminum profile na naka-single drop, pati dito sa kabila. Pero dito, combination ng PVC tsaka cove design, gypsum board. Yan po yung mga design na mangyayari dyan. Tapos meron din dito mga pantry. So ito nga pala yung sa may kusina nila, sa may dirty kitchen. Yan, tapos may banyo rin po rito. Tapos ito po yung isang room. Okay. Tapos ito rin yung isang room dito sa may master bedroom. Okay, so abangan nyo na lang po yung part 2 ng video natin dito mga boss. Magandang araw po sa inyo lahat at God bless.